Sorry. Hi guys! Welcome back to my channel na sobrang tagal na walang upload. Kahit yung Siargao, hindi pa na-upload. Baka mauna pa to. So, ngayon ay December 15 and nandito kami ngayon sa Tagaytay kasi bukas birthday ni Miko and gusto niya dito mag-celebrate kasi wala. Sobrang yung Tagaytay naging ano siya sa amin, parang relaxed place namin. May ganun. So, bali hanggang 15 to 17 kami dito. So, dito kami nag-book sa Airbnb and ito yung nahanap naming room and i-room tour ko kayo mamaya. Pero since kita nyo naman yung background ko, ayun, very, modern, industrial. Lahat na lang. Ito-tour ko kayo dun sa room namin. Small lang siya. Hindi siya yung super laking room na may extra room pa. Hindi siya ganun. So, studio type lang siya. Ipapakita ko sa inyo. Sobrang cozy nung place. And ang linis niya tignan. Kasi white lang lahat. White and gray yung pinakang accent color niya. Tapos yung wood nga. I'll take you sa room tour now. Okay, so from the door, ito yung door. Pagharap nyo, yan na siya. Actually, yan na yung buong room. And nandito yung mga switch. Hindi ko alam yung term, pero yung mga switch ng ilaw, lahat aircon, blah blah blah, ganun. And then, sa harap nyo, merong rack ng slippers, ng shoes. And meron dito aesthetic fake plants. Pagpasok ng pintuan, andito na agad sa right side yung CR. So, sa CR, ito yung door and yung sink plus yung toilet and then shower. So, yes, merong bidet and basurahan plus tissue. So, meron pa silang binigay na extra tissue aside dyan. Tapos sa sink, meron lang soap pero wala siyang laman. And then sabitan and more sabitan. So, ang cute nung theme nung tawag dito, yung CR kasi black and white lang siya and sobrang linis tingnan. Ang cute nga nito yung pinakang patungan ng sink kasi parang metal lang siya na color black. And then nagpo-move siya. Okay. So, yun lang yung CR. Sobrang liit lang. Patayin natin yung lights. Next part ng room is ito yung isa sa favorite part ko ng room kasi hindi lahat merong full length na mirror. So, nakakatuwa lang na meron silang ganito. So, pag bago ka lumabas, kasi since yan na yung pinto, pwede ka mag-OOTD, check mo yung sarili mo. Yung iba kasi, yung half mirror lang. So, mukha mo lang yung kita. Well, ito yung pinakang main living room area niya. So, yung couch, tapos meron kayong table na maliit lang, carpet, and then TV. So, ito yung wood accent na sinasabi ko kanina. Wood naman talaga siya. And then, may shelf lang na meron na namang mga aesthetic designs. Sa kitchen area naman, cabinet, pero hindi siya nabubuksan eh. So, siguro nandyan yung mga sa owner mismo, mga gamit niya. And then, more cabinets around. So, sa cabinet, check natin. Ay, sorry. Okay. First aid kit. Oh! Nice. And then, bottles. Plates. Ang ganda naman ng plate. And then, what is this? Bucket. Siguro fries. Tapos, merong more gamit and water heater. Para sa mga gusto mag-coffee. And then, more glass. Hindi ko alam ano yung nasa taas. Siguro spoonan, fork, mga utensils. Kasi hindi ko kita. And wine glass. Tapos yun lang, chopping board pa rin nasa taas. And then merong microwave and ref na maliit. Tapos nandito mga panglinis sa baba. Medyo magulo siya. And then yung sink na, plus yun lang, meron naman siyang kasamang sabon for panghugas ng kamay and panghugas ng pinggan. Tapos nandito yung house rules nila. And may wifi din dito guys. Meron diyang dalawang stool. May nandito sa baba yung isa. Oops, sorry. Tapos ito na yun, yung pinakang table nyo. Pang dalawang tao lang talaga siya. Ito na yung bed niya. Hindi ko alam, anong size ba to? Parang queen size? Or double lang, hindi ko alam. And then merong rack ng mga gamit. Room slippers. Extra tissue, kasi konti na lang yun nandun sa banyo. Towel na small. Tapos dalawang big towel. And yung hygiene kit, I think.
So, andyan siguro yung toothbrush and toothpaste. Plus, ang daming unan. Hindi mag-aagawan sa unan. And ito yung pinakang view namin. Yeah. So, yan yung pool area. Diba, sobrang cute ng room. Yan na siya, ang compact niya. Yun lang naman for our room tour. Ay, hindi ko pala napakita, guys. Meron sila ditong Jenga at saka mga libro. Pero kung dalawa lang kayo, enjoy nyo na lang. Pakita ko. Yan. Meron silang Jenga. Tapos, gentle reminder. Yes! Waffle time. Hi guys! So, lumabas ulit kami kasi meron kaming hindi binili kanina dahil tinry naming paniwalain yung sarili namin na hindi namin siya kailangan. So, lumabas kami ulit at binili na namin siya. Ito. Kasi nung nagtagay-tayo din kami dati, bumili kami nito. So, nung nakita namin, parang, shit, we should try it again. And chips para doon. So, yun lang. May pinapanood kami na randomly kinlik kanina ni Miko, ni Bichoy. Tapos, na-hook na siya. So, yan. Hindi ko alam kung kita nyo. Family History, yung kay Michael V. At saka kay Don Zulueta. Maganda naman siya. Parang interesting siya. So, weird lang kasi kami ngayon ng Pinoy na movie. Dapat manonood kami ng, ano yan? Juvenile Justice. Na ni-recommend ni Lauren, na nag-chat siya ngayon kung napanood namin. Pero Lauren, hindi pa. As of now. Mamaya, after neto. So, kakain lang kami, tapos, yun ang ginagawa namin eh. Hindi na dapat tinatanong. Doon siya nagaling. Pakiramdam niya, pinaparusahan siya sa ginawa niya na talaga. Kay Jenna, kay Ana. Pati sa inyong dalawang Alex. Good morning, people of the world. Day 2 namin dito sa Tagaytay. And, wala. Wala kang gagawin. Kakain ulit kami. Gusto ko na mag-lunch. It's so bright and cold. So, manonood lang ako sa Netflix habang siya nag-work. Nanonood ako ng Singles Inferno. Na ginajudge niya ako kasi baduy daw, tas ang papabebe nila. Pero totoo naman. Pero nakakaaliw lang silang panoorin. Mahaba. Bye! What to do? Eat. Ano pa nga ba? So, nag-decide kami kung saan kakain sa Jollibee. Magsasamgyup kami. Kasi gutom kami. Usually ganitong oras, kasi pa nagtatagintay kami overnight lang tapos check out na. Pero ngayon, 12 o'clock. 12 doon. Nakain pala. Nasa labas pero papunta sa kailan. Ang hassle kaya yun, yung overnight. Tapos pagkagising mo, panic na. Tapos kailangan mo na. Para sa check out. Pinaka-hate ko pa naman sa lahat yung nagpapack ng gamit. Pagpaalis na. Kasi wala, sisiksik mo na naman lahat. Now, in the pool area. Wala pa actually. Naglalakad pa kami. Can't give a reason, I'm just
trying to believe I can't trust my inner soul and my guts. Spew out from my own disgust. With inner angels I must fly higher than they could, cause I know I'll never be one. No, I won't ever be. So break what you wanna take, what you wanna say, what you wanna say, yeah, yeah. Cause I lay waiting for your pray, that you know a way you could help me escape. So, kakatapos na namin mag-swimming kasi hanggang 6 PM lang kami. And grabe, sobrang lamig talaga. Hindi ko ma-explain. Pero ang lamig. Tapos nung mga around 5:30, mas lumakas pa yung hangin. And pabalik na kami sa unit ulit. Tara! I wake up another day without a destination. I've turned to stone with no imagination. Wait around impatiently on something to change, but life gets in the way. It's all moving so fast, please just give me a break. I'm looking at all of the stars and now nothing's even in the way. From you coming down to me, taking me, holding me, letting me stay. So baby, before it's too late, lift me up into your space, and that's where you can Break what you wanna take, what you wanna say, what you wanna say, yeah, yeah. Cause I lay waiting for your pray, that you know